Sir, good afternoon po. Ay sir, good afternoon din po. Ano po ito sir? Ikaw yung pong security ka na, sir. Opo, akong security po gani. Malbiyak po sana sine. Malabiyakal po siya na sir. Opo. Ano po yung ticket po, sir? Sige po sir, tayo po kung gani. Ay sir, bayo ko po pala ang loob sir. Bawal na po pala rin kain. Yung ice drop kayong kilob sir. Bawal po, sir, ne? Po sir. Sige po, sir. Gusto ako na ipamo po. Gusto ako niya po ka na. Sige po sir, ikaw yung bala. Sige po. Sige po, loob na kayo sir. Pwede na po, sir? Okay po, loob na kayo po. A few moments later. Okay na po sir? Opo, sir. Eri na po. Kapingin ba niya sir? Nag-enjoy kayo po kayong kilob. Masanting na lang po. Di na ako balik kayo, sir. Ay? Pumana ako kayo ng kilo. Ka naman sir. Iimbestigan tala po. Yung namin kami wala siya kayo sir. Ako, sir. Ay, kinuha dito ng ice drop po. Tiganda na mo yung stick niya. Pesada ako pa bulsa, sir. Yan, mabasa yung bulsa ako. Balik, sir. Wala akong mag-bless yun. Sige, sir.